Hinold up ng isang pulis Quezon City ang isang remittance center sa San Miguel, Bulacan. Sa CCTV footage na ito makikita si Corporal Moses Yango habang kinakalkal ang mga drawer at kaha ng naturang remittance center. Mabilis namang tumakas ang pulis matapos tangayin ang hindi patukoy na halaga ng pera. Ilang oras lang ang lumipas nang magtungo naman si Yango sa isa pang sangay ng remittance center sa San Ildefonso. Ito'y upang tikita naman ang establishmento. Dito na siya naaresto ng mga operatiba at nakuha sa kanya ang kanyang QCPD ID, granada, natangay na pera, service firearm at mga bala. Lumabas din sa investigasyon na sangkot ang pulis sa pagnanakaw pa rin sa Nueva Ecija. Agad namang nilinaw ng PNP na wala silang sasantuhin sa mga lumalabag sa batas kahit pa kanilang kabaro. Tikom naman ang kampo ng remittance center ngunit nangakong makikipagtulungan sa mga otoridad habang gumugulong ang investigasyon. Sa pahayag na ibinigay naman ng suspect na gawa niya lamang umano ang pagnanakaw dahil nasa idang kanyang pera sa isang pyramiding scam. Iniutos naman ni PNP Chief Guillermo Eliazar ang agarang pagsibak sa pwesto sa nang hold up na pulis. Rainiel Pawid, CLTV News.